Hello everyone! Welcome po muli sa aking munting channel. Narito na naman ako muli. Ngayon magluluto tayo ng napakasarap na putahe ng bagungon. Ang mga gagamitin lang natin, 1 kilong bagungon. Tinanggalan ko na siya ng dulo guys. At kailangan bago nyo siya lulutuin, ibabad nyo muna sa asin na may tubig. I-overnight nyo muna pagbabad para matanggal yung mga kinain niyang mga putik-putik. Gagamit din tayo ng asin, paminta powder, kunting bitchin, optional, luya, 2 pirasong kamatis, siling green, 2 piraso, bawang, 1 medium na sibuyas, 1 niyog kakanggata, 1 tali na pako, at mantika. Maglagay lang tayo ng konting mantika sa kawali, guys. Unan natin ilagay ang bawang. Sibuyas. Pagluto na yung sibuyas, ilagay na natin yung luya. Tapos kamatis. Antayin lang natin na lalabas yung katas ng kamatis. Ayan guys, lumabas na yung katas ng kamatis. Ilagay na natin yung bagungon. Maglagay lang tayo ng asin. Paminta at kunting bitchin. Kung hindi, ayaw nyo maglagay ng bitchin guys. Seasoning mix ang gusto nyo. Kayo na bahala. Takpan muna natin mga 3 minutes.
Ilagay na natin yung gata. Ilagay na rin natin yung siling green. Pagkulo ng gata, ilagay na natin yung paku. Napakadali nitong lutuin guys, kaya subukan nyo to. Mura pa yung bagungon. Takpan muna natin saglit. Tikman lang natin. Perfect. Ayan guys, tapos na tayong magluto na masarap na putahe sa bagungon. Salamat sa panunood. Amping po kayo lagi. God bless.